Hello mga kabibig! Welcome back sa ating bagong YouTube channel. Ito ang pinakamaingay na YouTuber sa balat ng YouTube. Ako si kabibig, maglebak-lebak ka dyan with evidence na ko, Risa Hontiveros. Naku, yung mga witness mo laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Naku, lumabas na ang totoong baho na tinatago nila. Naku, mahiya tayo kabibig. Grabe pala ang mga baho nila. Mas mabaho pa sa dilawang tae. Grabe. Feeling na very demure, very clean, very virgin. Pero, nako, isiniwalat ng mga KOJC members ang totoong baho ng mga witnesses. At maka-question ka talaga sa isiniwalat nila na oo nga no, bakit ngayon lang sila nagsalita? Bakit kung talagang gusto nilang ipaglaban ang kanilang karapatan at hustisya, dapat sana noon pa. Dapat sana noon na hindi pa si Duterte ang presidente, na si Noynoy pa. Diba? Bakit ngayon lang? Ay, nako kabibig. Nako, ito na ang tawag dito, katapusan sa serkos ni Risa Hontiveros. Nako, aating daw ang ibang mga witnesses laban sa mga witnesses ni Risa Hontiveros. Magkaalaman na kung sino nga ba ang nagsasabi ng katotohanan. So ito kabibig ha, uunahin natin. Pinost kasi ito ng share ko sa inyo. Sabi niyo, lebak-lebak po without evidence. Shinare ito na DZAR 1026 SMNI. Ito na. Ito oh. The dark side of Pastor Apollo Quiboloy's accuser. The image of Teresita Valdihuesa yesterday at the Senate hearing was of a demure, collected, innocent, and calm woman who almost exudes the aura of Mary Mother Immaculate, who could do no sin as she read and scathing accusation of sexual abuse of Pastor Apollo C. Kibuloy against her. But one may ask if that really her true image. Lo, ito na. To the people who know her, it's not. It's an artificial put on to convince the public of her sob story. Of a truth, Teresita Valdehuesa has a very, very dark side. KOJC members and leaders know that. She came out of KOJC ministry more than 30 years ago. Ay, matagal na pala. Kung matagal na, bakit ngayon sila nagsasalita? 'Di ba? More than 30 years ago. My God, te. Ngayon ka lang nagkaroon ng courage to speak up? Kung talagang matapang ka, kung talagang ipinaglalaban ang mo ang hostisya, sana noon pa. Lumapit ka sa NBI, sa mga pulis, di ba? Ito pa. KOJ's ministry let her live her life in peace and never bother her until she committed a mistake of going to a Senate hearing and tearing down Pastor Apollo Kibuloy's integrity and reputation by false accusations. What motivated her to do this? It might be money. Ay, pera-pera lang ba? Fame? Para mapag-usapan, para maging sikat. Kailangan ba talaga nating maging sikat at kailangan nating, ito yung mga questions na, kailangan ba natin maging sikat at sisiraan natin ang isang tao? The question is, why now after 30 years? Kaya nga, bakit ngayon lang? What a timing! What are the perks offered to her? Only she knows. But now we in KOJC who know her have every reason to revere her long covered dark side in order to give justice and fairness to Pastor Apollo Kibuloy. Ito pala. Ito na. Teresita Valdewesa, for those who don't know her, is a cunning, ambitious, seductive woman who longs to build her own church. Ay, gusto pala siyang magkaroon ng sariling simbahan
at gustong tawaging appointed daughter of God. Oh, ambisyosang palaka. Kokak pala itong si Teresita. Sabi dito ha, her strategy, ay, may strategiya si Teresita is to seduce, uy, workers and ministers loyal to Pastor Apollo Quiboloy, using her body as a bait for her sexual advantage to gain her loyalty. Uy, totoo ba ito? Successfully, ito ha, nabasa lang natin ha, she was able to seduce a number of ministers who went out and became loyal to her, who are with her until now. But fortunately, a number of ministers who she tried to seduce for sexual advantage or fornication refused her sexual advances and remained loyal to Pastor Apollo Kibuloy ministry. These loyal KOGC members and ministers are here and are ready to witness in detail against her at any moment's notice. Na, naku, handa-handa na pala ang KOJC ministers at mga witnesses para mabunyag talaga, no? Kasi ganun talaga pag witness ka or source person ka o upo ka doon, lahat ng mga baho sa buhay mo lalabas talaga. Yung mga tinatago mong sikreto, lalabas talaga yan. Walang makakapagpigil talaga. Well, gusto mo yan, so ipaglaban mo yan. We don't want to do this, but we have to give the public the brevity of fairness. Tama naman. Hindi po, ang nakita ko talaga sa sa Senate hearing, puro na lang mga witnesses na against kay Pastor Apollo Kibuloy. Pero si Kibuloy walang dalang witness, kundi sarili niya at yung mga attorney niya, wala ni maski isang tao ang magdidepensa sa kanya. Which is unfair naman, di ba? At hindi binigyan ng time si Pastor Apollo Kibuloy to answer the allegations of these witnesses. Kasi, si Risa Hontiveros ang nagtatanong sa kanya. Di ba? These are more are the dark side of Teresita Valdihuesa, to whom some KOJC members call her Jezebel, that seducer. Oh, ito. Next. Yung sino to? Sino siya? Sino ba to? Sino susunod? Ito. Itong hindi ko siya kilala. Ito yung ito yung sunod mo. Ito siya. Yan, Teresita. Sunod naman, regarding to Yulia, palakin natin. Regarding to Yulia Tituva, well, just give a short narrative about her and from your own conclusion. She came to Davao from Ukraine to be a worker and member in 2013. She claimed she was sexually abused the same year she came. After that, interestingly, she happily stayed for 8 years. Well, kung na-abuse ka na sa unang taon mo, pero bakit you stayed happily for 8 years sa KOJC? Traveling around the world with her alleged sex abuser. O nga, no? Kung na-abuse ka sa unang pagkakataon na pumunta ka sa KOJC, bakit for 8 years nagstay ka sa KOJC at traveling around the world kasama si Pastor? On top of that, she went back and forth to Ukraine and Davao several times, even brought her parents with her. Ooh! And happily introduced her to Pastor Apollo Kibuloy. She sang and danced and joyfully joined the KOJC choir everywhere in the world where there was a KOJC crusade. Remember, she happily stayed for 8 years. Now, form your own conclusion. Is she telling the truth or not? Ay, oo nga, no. Tama. Kung sa unang taon ay inabuso ka na, naku, uwi ka talaga sa Ukraine, doon ka hingi ka lang ng tulong sa gobyerno. 'Di ba? Na inabuso ka ni Kibuloy. Pero bakit you stayed for 8 years? At sumali ka pa sa pakanta-kanta, sa mga choir, traveling around the world, kasama si Pastor Apollo Kibuloy. Ito. Now, regarding alias
alias Jackson to, who showed his true identity at yesterday's Senate hearing, will be finally sued in a court of law by kingdom lawyers. Nako, kakasuhan si Jackson. Paano yan, Jackson? Kakasuhan ka. Edward Masayon alias Jackson accused Pastor Apollo Quiboloy of ordering the killings of some people. Nako. He should now get the best lawyers to defend himself in a court of law where he can prove his accusation. Tama. Kung wala kang ebidensya na sinasabi mo lang na narinig ko, kung walang solid evidence, baka ikaw pa ang makulong, hindi si Pastor Apollo Kibuloy. So tama nga, you have to find or to get the best lawyers. To other false accuser, the KOJC legal team's options are under study to redress by legal means the tarnishing of Pastor Apollo Kibuloy and KOJ's integrity and reputation. To other false accusers, again KOJC and Pastor Apollo Kibuloy, please go directly to the court and file charges. Don't waste our time in the Senate hearing wasting government's fund. Totoo nga, tama. Kung naabuso ka at meron kang ebidensya, punta ka sa korte. Huwag sa Senado. What's the use of going to the Senado? Well, in fact, hindi mo makukuha ang pinapangarap mong hustisya. Hindi ang Senado ang tutulong sa'yo or magbibigay kay Pastor Apollo Kibuloy ng tawag dito, ng verdict. Ang Supreme Court talaga. Walang, para mapag-usapan ka, para fame, paiyak-iyak ka pa sa harap ng television, sa online world. Tapos after that, may makuha ka bang hustisya kung yan ang you're fighting with? Pero kung wala, ay wag na. Punta ka ng Supreme Court. Maghanap ka ng lawyer mo at dalhin mo lahat ng ebidensya na ang pagtuturo kay Pastor Apollo Kibuloy na talagang inabuso ka. That's the best option and that is the best way to defend yourself. Kung pupunta ka sa Senado, para yatang ang conclusion ng mga tao ay nabayaran yan. Hindi, you cannot control the mind of the people to misjudge you. If I were you, kung talagang totoo kang tao, kung totoo talagang inabuso ka, Supreme Court, tama nga. File charges. Punta ka sa Korte Suprema. Baka you're one of the reason na makulong si Pastor Apollo Kibuloy. It's because of your evidences. Diba kami, babe? So, sabi dito na, mag-file kayo. Ako, mga kabibig. Madami pa palang mga sekreto itong mga witnesses Pastor Apollo Kibuloy. So, maghintay-hintay tayo sa mga updates kung ano-ano pa ang mangyayari, kung may sagupaan ba na witness of Pastor Apollo Kibuloy versus witness of Risa Hontiveros. Sino ang paniniwalaan ng sabay ng Pilipino? Interesting. Diba mga bibig? Pero sa mga sinasabi at post ng I'm sure the KOJC members at SMNI, parang oo nga, no, you have to form your conclusion based on the mga statement ng mga KOJC members. Hindi naman puro aside tayo sa mga na-abuse ni Pastor. Doon tayo o na-abuse nga sila. Kung totoong na-abuse sila. Galit tayo doon Galit tayo sa mga abuser. Pero kung gumagawa ka lang na istorya para palabasing masama ang isang tao na walang ginawa sa'yo, maling-mali yan. Oo. And I'm sure, karga mo yan sa konsensya mo habang buhay. Hindi ka patatahimikin. Hindi ka makakatulog. Totoo. Sabi nila, be practical. Because maybe some people needs money. Pero hanggang kailan? Yung pera mauubos. Pero yung konsensya mo, forever yung ihahantingin ka. Allergic ka. Oo nga, hindi na ito para advice ko para sa mga kay Pastor Apollo Kibuloy or mga witness. Ito yung advice ko rin sa lahat ng mga kabibig ko dyan. O, diba? Kung inaapi ka at meron kang ebidensya, huwag kang magpa-senado, magpa-kongreso. Diretso sa Supreme Court, sila ang makakatulong sa'yo. At make sure yung solid ebidensya mo. Ang solid video, recording, mga ganun ba? Kung talagang magdidiin sa tao. Kung ngayon ka inabuso, actionan mo. Huwag mong hayaang ibaon for 10 years, 15 years, after that magsalita ka. Diba? Ano ba?
Kung talagang inabuso ka noon pa, ba't ngayon? Sabi ng ilan. Pero hindi din natin sila ma-blame. Baka hindi nila kayang mag-speak up, hindi nila kayang magsalita. Kasi alam naman natin, they suffered a lot. Depression, stress, takot sila. So, we cannot blame them also, Kabibi, na baka this is the right time for them to speak up din. So, hayaan na natin na kung saan patutungo itong mga issue na ito. Makinig tayo, manood tayo, mag-obserbar tayo, and later on, let's take our statement kung sino ang nagsasabi ng katotohanan. Malay natin, baka si Pastor Apollo Quiboloy, or malay natin, yung mga tinutulungan ni Risa Hontiveros. Di ba mga kabibig? So, yun lang po mga kabibig ng ating Ladies Deliver for today. Don't forget to like, subscribe, and share this video. Share us sa lahat ng mga OFW dyan. Bye everyone. See you next.